Hi guys, fully book. Fully book pala po ang mga buses going to Manila. Grabe po pala ang siksikan dito ngayon. Fully book ayun sa Miyerkules pa po or kaya sa May 21. Mayroong sasakyan available going to Manila. So nagtataka ako saan galing tong mga napakaraming pasahero. Ito po ba'y tira pa ng eleksyon noong May 12? Midterm elections, mga piyestahan. Bakit kaya ang dami-daming pasahero, ang dami po. Ngayon lang po ito ulit nangyari. Wala pong bus sa terminal. Meron lang doon sa dulo, mga 5 bus. So, kailangan ng mas maraming bus. Siguro may parating from Legazpi or sa ibang lugar. Sobrang pasahero, kawawa naman itong mga pasahero. Hopefully, we're praying din for them na makauwi na sila sa Manila at makarating sila ng matiwasay.